Oh my God, nakikita ko na siya. Makikita nyo, yung price niya is, so, what's up, Chinders? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, hulaan nyo kung anong gagawin natin. Actually, pinakamatagal ko na itong inaantay ang mag-unbox na naman. Siyempre, yung cellphone ko is medyo laggy na siya, and of course, kailangan natin siya for online class. So, anyway, let's get started. Ayoko nang ang daming sinasalita kasi I have only 30 minutes to do this vlog because mamaya is meron na naman kaming klase which is Hope, PE and Health. And kakatapos lang ng probability and statistic namin which is math. And oh my gosh, supposed to be kahapon ko lang siya, supposed to be kahapon siya darating, but nag-antay ako kahapon sa labas mga around, well, ito yung story kasi nun. Kahapon nag-text sa akin si Shopee na andyan na yung phone ko, i-deliver, which is papakita naman ko sino nag-deliver sa amin. And yung isa lang yung courier namin. Tapos, yung delivery boy namin from the Shopee. And kahapon sana, pero naglakad kasi si mama ng business permit, nasa kanya yung pera. So ngayon pumunta yung delivery guy dun sa palengke, sa pwesto namin which is glassware. And ang epic lang kasi wala pa si mama sa palengke and dumiretso si mama dito sa bahay to. So nanghiram si ate ko sa lola ko pero wala ding pocket money si Mama Le. And di ganoon, pagkatapos nun kinausap ko yung courier namin which is si Kuya Melvin Monteclaro. Sabi ko is dito na lang po-deliver sa bahay kasi dito si mama. Tapos nagantay ako namang around 3 to 5 and magka-quarter to 6 na ata kami nag-antay ni ate sa labas. And sobrang lamig kahapon, parang may aircon na dito sa bahay. Dito sa paligid, ang lamig, parang naka-open yung aircon ng ilagan. And anyway, sabi ko mabilis ang unboxing lang to pero ang tagal-tagal. It is a second hand though. Anyway, let's go! So, eto na siya guys. May nakalagay fragile. Basta yun, naka-yellow. Parang sinabi niya na handle with care, don't not pressure, ganun, don't trample, upward, keep dry. Anyway, I have a gunting here. So, unbox na natin. A few inches later. Oh my God, nakikita ko na siya. Medyo magaan siya. Okay, hindi na natin kailangan yan. And, papakita ko na yung phone in 3, 2, 1. Cheryl! Wait, ayaw mag-focus. Focus natin. Yan. Ang iPhone is, makikita nyo, ayaw mag-focus eh. iPhone 6s. Yes. iPhone 6s and, oh my gosh, I'm so excited. Wait, ba't ganon? Ang arte, mag-unbox ng gagawin. Oh my goodness, ayun siya. So first makikita lang natin is Apple logo. First time ko lang, ba't ba ignorante? Ito ko na yung phone. Oh my goodness. Ito siya, yung phone, naka-bubble wrap yun. Ito siya, ito yung laman niya. Hindi ko kasi nakita. So ito yung kwan niya. Yung mga kasama ng packaging niya. So may box siya. Okay, correct yun. And we have the cord. I think, pero maganda naman siya. Then ito yung charger niya. Adapter ba tawag dito? Ay kasi cord to eh. Ito sa adapter. And then yung earphones. Ito niya yata nakita. Ayaw niya kasi mag-focus. Wala tayong budget pambili ng camera for now. So yun. Ignorante lang. Ito. So, ito na siya. Wait, focus natin. Gosh, ayun na siya. Oh my God, ano yun? So, yan. Dumb ways to die, so many dumb ways to die. Dumb ways to die, so many dumb ways to die. Exactly.
Oh my God! So this is 100%. Oh my God, thank you, seller. So next na tayo is okay na tayo, satisfied na ako doon. So guys, I'm back na, balik ko na yung assistive. Okay. First punta tayo sa camera. So ayan siya. Oh my God. Ala! Oh my goodness. So ayan siya. So try natin sa iba. Oh, ayan siya. Makikita mo talaga yung pinaka-natural niya. So, the next natin sa video. Tsaka fun fact lang, kaya gusto ko din kasi mag-iPhone kasi mahilig ako mag-saswear sa TikTok, dance, ganun. So, kailangan ko talaga ng mga ganitong phone. Like for example, slow-mo, ganun. So, tingnan natin yung focusing niya. So, yun. Medyo nagpo naman siya. So, next, dun tayo sa slow-mo. Ganun din siya. Hindi naman weird. Tapos, next naman is sa front cam. Wala! Pashegi! Ano yung pashegi? Ito tatawa. Ano yung pashegi? Okay, let's go. So, ayan siya sa photo. Magsasample ako mamaya ng shots ng iPhone. So, ito yung video nyo. So, makikita nyo talaga yung pinaka. So, yan yung video. Sa front cam. So, yung slow-mo niya is syempre sa dito lang sa back cam. So, let's try in vlogging. Try naman natin gawing vlog dito sa iPhone. Let's go. So, hi guys. Ginagamit ko ngayon yung iPhone 6s. Tignan natin kung gumagana yung audio niya. Kasi yung nanood ako sa YouTube, although 100% yung battery health nila, which is ganun din sa akin, pero yung audio ng phone nila is parang nag-i-stop. Oh my God, wag naman sana. Okay na siguro to. And ginagamit ko yung front cam. And guys, ginagamit ko yung rear camera niya sa likod. Yes, ginagamit ko siya. Tinatry ko kung sana gumana naman tong resulta niya. So, wala pa ako talagang ligo kahapon pa. Ang lamig kasi. Katulad ng sabi ko kanina, parang nasa parang naka-open yung aircon ng ilagan. One eternity later. And guys, na-try na natin. And so satisfying lang kasi binigay ni seller yung expectation ko na kailangan ko. Oh my gosh. Naka-open pa pala yung... Naka-open pa pala yung kwan ko. Screen record. So, yun nga sabi ko is satisfying. I will give this a big thumbs up talaga. 5/5 yung review ko siguro later sa Shopee. Sa Shopee ko siya binili and tong online depot PH na to is available siya in Facebook, Instagram, Shopee. So, ito nga, kakabanggit ko lang kanina yung name ng shop which is the Online Depot PH.
phone lang siya kasi nga ito, pwede pa naman siya pagtiisan. Yun nga lang kasi medyo laggy something. So, ito lang is pang sub. Like for example, oh my God, ito na lobad na. So, this is today for guys. Thank you for watching. Give this a big thumbs up, mag-subscribe ka na, and hit the notification bell below to notice every time I upload. So, I will see you soon. Bye! I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.